Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Huwebes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Norala ug Surala sa South Cotabato Province. Say maayong buntag! Mayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Dapitan City o Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso sa mga nagpanikad na gayod, kay gimingaw na nga makalaag. Karong buntaga, suruyo nato ang ginadayo nga parke sa lungsod sa Magsaysay sa Lanao del Norte Province, ang Hardin de Racma, kauban ang Municipal Tourism Officer nga si Hector Aying. Samtang say, anyo nga sayo sa mga K-fanatic din ha. Sanglit, karong buntaga, dungan natong tilawan ang Korean Chicken Burger with a twist ni Ai Hernandez dinhi sa Davao City. At lagi ka na mga kapuso, og sa Biztalk, makauban ito ni Resi, si kapusong Lian Valentin. Galaw-galaw usa ta mga kapuso, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge, kauban si Kurt Michael Ulanghutan. Lodi kaayo sa pagsayaw sa Kurt, oh. Daghang salamat ka puso. Ug aron makita sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video, isend lang kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, basta ting merienda na gani, usa sa atong pangitaon dayon ang burger. Ug sa mga mahilig og Korean food, karong buntaga atong sayron ang pamaagi sa pagluto og Korean chicken burger. Kauban si Ai Hernandez. Sir Ai, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Argel, at good morning sa mga nanonood sa At Home with GMA Regional TV. Sir, unang-una, paunsa ba ka nagsugod sa imong pagkahilig sa pagluto? Nag-start to, well, way back when I was 17 years old. Naiwan kasi ako mag-isa before eh. So, siyempre wala naman ako ibang magluluto para sa akin. So, nagluto na lang din ako, and then I studied, then nakapagtrabaho from Manila, and then nag-decide ako magpunta dito sa Davao. And then eventually magtayo ng business, and then dito na rin ako nakapangasawa. So ayun, hanggang sa tuloy-tuloy na hanggang ngayon nagluluto pa rin ako. Sir, unsa ba ning klaseng burger nga patok karon nga imuhang gina-prepare? Ang gochujang burger is a Korean thing, since na medyo ang mga Pinoy ngayon is into Korean. So naisip namin na since na mga burgers ang sinoserve namin at meron kaming isang chicken burger at gusto namin siya lagyan ng konting twist. So, ayun, naisip namin na since na uso nga yung Korean, so tinry namin na gawin yung gochujang burger. Well, trial and error din naman siya, pero eventually nag-work naman.
Nagawonder ko sir no kung unsa ka ang lasa ni ining imong Korean burger. Naaba ni murag unique taste nga sakto sa atong panlasa. Ang gochujang burger is, nilagyan ko siya ng konting Pinoy twist eh. Medyo pag sa talagang original na gochujang burger, medyo maanghang siya. So medyo nilevel down ko yung spiciness niya. Nilagyan ko ng konting sweet para sa mga panlasa ng Pinoy at maka-adapt din yung mga youngers na hindi mahilig sa maanghang. And then, ayun, trial and errors lang talaga. So, medyo nag-workout naman. Sir, unsa bang pamaagi sa pag-prepare ni ining Korean burger? Madali lang siyang lutuin. Ang ingredients, nakukuha lang siya sa mga groceries, nabibili lang siya, or sa palengke. Ang chicken, pero kailangan niya lang yung medyo larger size ng chicken thigh. Cooking process, siguro mga around 20 minutes, 30 minutes, meron ka ng gochujang burger. O dili na nato dugay-dugayon pa mga kapuso, lutuan na kita ni Sir Ayi sa iyahang Korean burger with a twist. Good morning mga kapuso. Ngayon naman po, ituturo ko po sa inyo kung paano gawin ang aming Korean gochujang burger, chicken burger. Kailangan po natin ng chicken thigh. Tinanggal na po namin yung bones. At least 2 cups of flour, 1 whole egg, and buttermilk for ang ano po sa kanya, for dredging, and pepper, salt, the gochujang paste, tomato ketchup, at least 2 tablespoons of tomato ketchup, 2 tablespoons of brown sugar, 2 tablespoons of honey, 1 tablespoon of mirin, soy sauce. Pwede po kahit dark soy. Ngayon po ginagamit namin is light soy. And tawag dito, garlic, finely chopped. I-mix muna po natin ng 1 whole egg at saka milk. I-dredge natin siya sa milk. Mixture natin at egg. Mas maganda kung basang-basa siya para kumapit mabuti ang flour. Okay, ngayon po, ipa-fry na po natin siya. At least 180 degrees Celsius. Hindi naman natin kailangan lutuin siya all the way through kasi i-refry pa po natin siya para may extra crispy siya. Habang inaantay po natin maluto ang ating chicken, or mag-rest muna po siya, gagawin po natin ang ating sauce. Ketchup, ang ating honey, ang mirin, soy sauce, luluin lang po natin siya. Mga puso, ngayon naman po gagawin natin ang ating slaw para sa ating gochujang burger. Kailangan po natin ng onion, cabbage, carrots shredded, at least a pinch of salt, pinch of pepper, mirin, and Japanese mayo. Haluin lang po natin silang lahat. Ngayon naman po, ito-toast natin ang ating buns. Ang ginagamit po namin is Kaiser buns. Black and white sesame. Spreadan lang po natin ng konting butter. Ilagyan lang po natin ang ating toasted bun. Lagyan lang po natin siya ng mayo. Dalawang long slice ng cucumber.
Lagyan natin ng gochujang chicken. Brushan natin siya ng gochujang sauce. Na may garlic. Tapuan natin ng coleslaw. Ano ng ating bowl. There you have it mga kapuso, ang aming Korean gochujang burger. Wow, murag, gibati ni kong kagutom nga nagtanaw sa burger. Bitaw, daghan ging salamat Sir Ayi sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, chillax sa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban si kapuso actress na gaganap bilang Jo Escobar sa upcoming GMA teleserye na Ang Dalawang Ikaw. Walay lain kundi si kapusong Lian Valentin. Good morning, Lian, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Good morning po. Masala na po sa mga kapuso natin na nandyan sa Mindanao ngayon. Maayong buntag sa inyong lahat. And attorney, hello po. Good morning. Kaya taas ang energy ko. Woo! Kaya sabi ko parang ako pantayan ng energy ni Lian. Taas ang energy natin. Yeah. How have I been? Okay naman po. And we're doing good naman po here sa Cavite. And kami rin ng family ko and also me doing okay kahit ganito yung situation natin ngayon na pandemic. By the grace of God and so far, so good naman po tayo. Kumakapit. Pag ganyan ang disposition mo sa buhay, I'm sure super fun na naging life mo at home. But syempre, we've read an article also, Lian, that you have a lot of hobbies like you've mentioned also. At may talent ka in spoken word poetry. Para dun naman dun sa mga kapuso natin na hindi ito masyado alam. Can you tell us more about ano ba yung spoken word na poetry? Okay, so spoken word poetry is yun nga from poetry or like tula, poem, so na isasalita mo na pwede mong gawing kanta and pwede mo ring isalita na talagang may feelings. Ayan. Ayun na mga ko talagang grabe either Tagalog, right? Or English Yes, ng or mga English. spoken word. Oo. Baka pwede naman humirit ng a few lines of your spoken word na poem. Meron ka ba dyan? Okay, uy, ready ako. Kailangan natin kapuso. Lahat ng handa, yes. So, Alright. okay. Sa mga may pagdadaanan dito pagdating sa puso, ayan na. Okay. Nang masilayan ko ang iyong mata, puso ko'y kumaba na para bang pinana ng isang hindi ko kilala. Napatulala ako na parang nakakita ng isang bulaklak. Ang sarap niyang tignan, mga ngiti niyang puno ng saya. Di mapipigilan ang nararamdaman, biglang pumikit mata, iniisip kung isa ba itong pantasya, pero pagkadilat, hindi pala. Oh! Parang may hugot, Lian. Para kanina. May hugot. Nako, hugot po talaga, Char. At eto, Lian, sa pang career naman, meron kaming, of course, inaabangan ka namin ngayon sa bagong project mo, Ang Dalawang Ikaw. Please tell us more about this. Okay, nakaka-excite. Ikwento to sa inyo mga kapuso. Ang Dalawang Ikaw, so kasama ko po dito si Rita Daniela and si Ken Chan, Ana Vicente, Dominic Rocco, Jake Vargas, and marami pa pong iba. And syempre, yours truly, Lian Valentin. So, ang kwento po nito ay ang pagmamahalan ni Mia at ni Nelson. Nagagampanan po ni Rita Daniela and ni Ken Chan. And dito po is mag-asawa sila na may mga pinagdadaanan dahil si Ken Chan ay may dalawang personality. Yun, may dalawa po siyang personality and dito po talaga malalaman kung ano ba ang pipiliin ni Nelson na personality. Yung kasama ba niya si Mia o yung kasama niya si Beatrice na gagampanan po ni Ana Vicente. So yun po yung sa Dalawang Ikaw. And finally, Lian, please invite all of our viewers sa Mindanao na, of course, abangan ang eksena ninyo sa Ang Dalawang Ikaw. Okay, mga kapuso, ano dyan sa Mindanao,
Sobrang excited po ako na mapanood niyo tong Ang Dalawang Ikaw. Malapit na po soon sa GMA. Afternoon Prime and sa mga March 2021 po ito ipapalabas. Pero abang-abang na po tayo. Thank you, Lian. It's so lovely to talk with you. Napaka-energized na namin ngayong morning. Thank you so much. Yes, thank you po. Thank you. And that was Kapusong Lian Valentin. Tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong adlaw laing atraksyon na sabang atong suruyon nga ginganlang Hardin de Racma nga makita sa magsaysay Lanao del Norte. Ug subay ni ana atong makauban ang Municipal Tourism Officer nga si Hector Pasco Aying. Sir Hector, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, sir. Sir, unang-una pa unsa ba namugna kining Hardin de Racma sa magsaysay? Unsa ba ang history niini? Adtong 2017, gideclare ni Governor Angging Quebranza de Mapuro ang magsaysay nga Center of Farm Tourism sa whole Lanao del Norte. Then ang Hardin de Racma na mugna ni siya adto nga time. Then nahimo ni siya nga Hardin de Racma gumikan sa inahan sa amo ang mayor para na dili bitaw pud nila malimtan ang mga memories sa ilahang inahan. So mao to nga among na sabutan nga Hardin de Racma or Ecotourism Park. Unsa pud ba ang makita nato nga atraksyon sulod sa mong parke? Ang makita nato dito sa attraction dito sa sulod sa Hardin de Racma is 21 street box para sa mga different kinds of flowers. Then anapod tay gazebo na diin dito ta mag-selfie. Then napod tay horse riding, butterfly garden, King Kong and mini zoo. Then sa pagkakaroon under construction ang hanging bridge ug ang zip line. Sir, sanglit na mention nimo nga adunay nagkadaiyang mananap sulod sa Hardin de Racma. Unsa-unsa pod nga klase nga mananap ang atong makita sa hardin ug paunsa pod ang inyong pag-alaga kanila? Sa pagkakaroon ang amo ang mga horse na karon giatiman sa amo ang mga GO. Then ang kaning mga King Kong wala pa sila na plaster sila yung lugar kay gumikan kay amo pang gipa mga ma-harvest abitaw ang katong mga sweet corn. Then ang mga kanding or goat na aman dito pod sa ang mga goat dito nagsige pa mi og kuan para sa magkuan gani secure sila og mga free smell. Then ang last po nga isa makita, sir, ang katong mahiwagang takure, sir, nga ang timbang niya is 350 kilos. Sir, mao na siya ang kadala sa fountain nga diin mo siya nagdarag attraction na ang main attraction diya sa Hardin de Racma. Sanglit hardin, sir, dili gayud mawala ang mga maanindot nga bulak sa lugar. Unsa-unsa pud ba nga klase sa bulak ang makita sa lugar? Ang mga bulak nga ato makita dito mao ang marigold, then kuan kan cotton balls, then kuan kan kalidades, ang diin ang kalidades nagkadaiya ang color, then single o double petals, then ang katong dwarf of giant nga sunflowers. Then sa pagkakaroon naka-secure mi og katong giant nga mums o kuan katong gikan sa tupi bitaw katong gikan daw sa Bagyo. Mo tunod mo na pong replant na mo na kay every 3 months mag-change mo mi og mga bulak. Gawa sa mga nindot nga talan-awon, unsa pa ba ang kalingawan nga naa sa Hardin de Racma? Napod mi katong airsoft nga diin pagasalmutan sa mga organisasyon ana nga airsoft sa nagkalain-lain nga lugar. Then sa pagkakaroon nag-temporary close ang airsoft gumikan sa tua karong kuan sitwasyon sa pandemic. Siguro pag normal balik na gyud sa normal ang katong airsoft ibalik na pud to siya aron magka-operate siya dito. Sir, paunsa nato ginamintinar ang kalimpyo og kahapsay sa lugar? Labi pa nga tourist attraction kini og ginadagsa gayud sa mga tawo. Ana ami upat ka nag-maintain o maintainer diha sa pagpanlimpyo
pag-maintain sa mga bulak. Then, kana sila, gisponsora na sila sa 24 barangays, isip ilahang counterpart sa tourist attraction diya. Then, inabagan po sa mga GOs nga, kana mga 12 ka GOs diya nga, mag-atiman po diya sa kankay. Ang amo kong area is 4.9 hectares. So, dili yun makaya sa upat ka maintenance. So, ang ubang mga GOs na mo diya, anytime na mo nga kuan, amo silang birahon dito para matabang dito sa mga nag-maintain nga upat ka kuan, maintenance. Sir, pwede ra ba makasulod ang mga dili taga magsaysay sa Hardin de Racma? Unsa ang kinahanglan aron makasuroy sa inyong lugar? Yes, anytime ang good sir. Then, ang importante lang nga, magsuot ka og face mask og face shields. Then, mo ubi lang yun po ka sa unsay mando sa nagdumala dito. Welcome gid ang tanan dito manha sir. Daghang kang salamat Sir Hector sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping mo diha sa Magsaysay, Lanao del Norte. Salamat kay sir. Sa ipatok gayon ang Korean chicken burger ni Ai Hernandez. Sanglit, gibutangan sa niya og twist aron masakto sa panlasang Pinoy. Samtang Jill, sanglit ginadagsa ang Hardin de Racma sa Magsaysay, Lanao del Norte. Ginasiguro gayod sa mga tagdumala nga mamintinar ang kahapsay ug kalimpyo sa maong parke. Sayang mga kapuso, atong atangan si Kapusong Lian Valentin sa upcoming Kapuso teleserye nga Ang Dalawang Ikaw. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong adlaw. Sama na lang sa panultihon ni George Sand nga there is only one happiness in life, to love and be loved. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.